Hi mga bags, magandang buhay. Dahil usong-usong ngayon ang mini donut at marami nagre-request sa atin na i-share naman daw natin ang ating recipe. Kaya tara na mga bags, simulan na natin. At ayun na nga mga bags, simulan na natin ang ating first step. Magmi-mix tayo ngayon ng dry ingredients. At ayan nakita niyo naglagay ako ng all-purpose flour at naglagay tayo ng wash sugar. Depende po sa inyo mga mga bags ang ating asukal, pwedeng wash sugar, pwedeng white sugar. At syempre naglagay din tayo ng salt at naglagay din ako ng baking powder para sa ating pampaalsa. At ayan nga, imimix mix lang natin siya. Tapos, isi-set aside natin ang ating mga uh, dry ingredients. Tapos, magmi-mix naman tayo or pupunta na tayo sa ating second step. At ang ating second step, mga bags, pag haluin lang natin lahat ng wet ingredients. At ayan nga, meron tayong 2 medium eggs. At naglagay din tayo ng evaporated milk. Tapos, naglagay din tayo ng coconut oil. At syempre, maglalagay tayo tayo ng vanilla para mabango ang ating donut mixture. Tapos after natin mahalo, ibubuhos lang natin ang dahan-dahan ang ating wet ingredients sa dry ingredients. Ayan, tapos haluhaluin lang natin siya mabuti hanggang sa magmix na siya parehas. Tapos haluhaluin lang natin para mawala yung laps or magpino na yung ano nga dapat ganyan yung texture niya. Tapos ayan, sinala ko na rin siya para make sure na wala siyang buo-buo at talagang durog na durog o oh, walang laps ang ating mixture donut. At after nga natin siya masala mga Bex, ayan ilalagay na natin siya sa ating bottle. At syempre mga Bex, after natin gumawa ng donut mixture, ipapakita ko naman sa inyo kung gano'n siya kalaki or kung gano'n siya kaplapi pag naluto na. Itong mixture nga pala natin or itong recipe natin is super sarap. Hindi lang siya malaki, hindi lang siya ma plapi kung hindi super sarap niya pa, para lang kayong bumili ng uh, regular mixture na, na nabibili natin sa supermarket kasi talagang super yummy to hindi lang, uh, kahit wala siyang sauce, or kahit wala siyang mga sauce na chocolate na ano, ka pwedeng pwede siyang kainin, hindi siya nakakasawa kasi malalasahan malal mo talaga yung linamnam nung tinapay natin kahit wala siyang sauce ah uh, malalasahan mo na yung linamnam ng tinapay. At sya nga pala mga Bex, pag ginawa nyo itong recipe natin, for sure ako na hindi na kayo papalpak. Kasi marami ako nababasa sa GC or sa page na uh, pumapalpak daw lagi yung DIY donut mixture nila. Kaya eto na mga Bex, sinishare ko na sa si inyo kung ano yung tama or maayos na donut, donut mixture. Kaya ano pang hinihintay nyo mga bags, gawin nyo na to or subukan nyo na para makapagbenta na rin kayo ng maayos. At ayan na nga mga bags, naluto na natin lahat. Balang nagawa natin dito is 48 pieces na mini donut. At eto ang ating finished product. O ba diba? Super yummy, super fluffy ng ating mini donut. Ayan, makikita nyo, hindi po rubberized ang loob at talagang ang fluffy-fluffy niya at talaga magugustuhan to ng inyong mga customer. O siya mga bex, hanggang dito na lang ating video. See you my next vlog sa hindi pa po mga nakasubscribe. Please subscribe my YouTube channel and like and share this video. Salamat sa panunod. See you paalam. God bless.